Thank you, Team Oxy Lifestyle. Kaya, men. Samahan niyo po ako at ipapakita ko po yung aming munting tahanan dahil malapit na rin po ako ikakasal yan. And guys, welcome po sa YouTube channel. Ngayon po luto po kami ng pugita. Pugita! Yan, from Team Oxy. Thank you po. At syempre, meron pa tayong gagawin natin tong Ayan. Lima. Ano natin? Ano ba tawag doon? Butter, garlic. Ano nga yun ba? Garlic butter. Buttered garlic. Buttered garlic kalamango. With mais. Ayan, iwain na natin tong ating pugits. Kumakain ka niyan, Dana? Sarap yan, Dana. Parang kumain ka na ng pusit na malaki. Oo. Yan. Hiwain natin siya, guys. I-adobo namin siya. I-adobo natin siya. Pugita, pugiit. Pag nagkain ka dyan, mapapapugiit ka sa sarap. Yep. Sarap to. Parang Anod. babang natin yung dulo. Balik mo na dyan. Then mamaya rin, guys, meron kami i-reveal. Abangan nyo po yun. Abangan nyo yung aming i-reveal. Just keep on watching. Sabi ni Dana, ang dami daw tagyawat. Ikaw? Ang dami daw tagyawat ng pugita. Kain ka niyan, Dana. Sarap yan. Nagkakain ka nga ng pusit. Kaya ng ganyan, para malit yung pagyawat mo. Nakakaalis ng tigyawat to. Pangpakinis ng mukha. Para hindi magbulot ang mukha. Sabi niya pangpakinis kadami nga butas-butas sabi ni Dana. Para hindi magbutas-butas ang kamay. Ay, citizen niya. Okay, oh. Ba't may tae? Hindi ang tae ko rin. Arte mo. Yung bitin kasi yun na yan. Pusit nga eh. Hindi tae niya yun. Ink yan. Baga sa ballpen. Ba't iba yung amoy ng ink? Huwag ka nang magtanong. Tara na doon sa likod. Ayan guys, start na tayo sa pagluluto ng adobo sa gata na pugita. Ilagay na ang sibuyas. Ayan na, nalagay na. Ayan, lagay na ang sibuyas. Sabi ni Kabo, unahin daw yung unahin daw muna yung sibuyas. Sabi ni? Sabi ni Kabo. Turo ni Patboy. Kasi mabilis masunog ang bawang. Oo nga, ba't di natin naisip yun? Pero yun kasi nakasanayan natin eh, laging bawang ng una eh. Yung turo ni Mother. Lagyan na natin guys yung pugita. Sarap. Thank you, Team Oxy Lifestyle. Kaya men. Sa papugita, mayroon na naman kami ulam ngayong araw. Ayuda from Team Oxy. Dahil talaga ng Team Oxy, no? Lagi na lang may ayuda. Minsan nagugulat na lang kami guys, may nagdadaan ditong tricycle, padala daw. Hayaan muna natin kumulo at para lumambot yung niya. Palambutin muna natin yung Oh, pugita kasi guys. matigas kasi yan eh. Pero nailaga naman na yan ni Pink kahapon. Kaya konting kulo-kulo na lang. Ayan. Dito na kami nagluto sa likod kasi tipid sa gasolina. Mag-uling muna. Takpan muna natin. Ayan nga guys, see you later. Ayan, so ayun guys. Habang inaantay natin maluto yung ating pugits. Pugits, ayan. May i-reveal si Aiza sa inyo.
And guys, samahan niyo po ako at ipapakita ko po yung aming munting tahanan dahil malapit na rin po akong ikakasal yan. Ipapasilip lang po natin ng konti lang. Yan, ayan yung reason guys, kaya minsan lagi siyang busy, minsan wala sa vlog. Kasi nga, so ayan lang guys, ang kanyang bahay. Jaran! Masisipag na trabaho. Ayan. I-tour mo daw sila sa bahay mo. Ano? I-tour mo sila sa bahay mo. Ituro mo daw ako sa kusina, sa ng kwarto. Wala pa, hindi pa natapos. Sabay kamot ng ulo. Hindi ko man bahay ito. Kanino ay? Ay, tatsa. Ay. Ay, sa. Yan, ito ang aming dining area. Ito yung aming ano. Hindi pa siya, totally. Dato na, wala pang bubong. Yan, ito ang aming dining area. Ito ang aming sala. Ay, ang sala. Ito ang aming kusina. Yan. Dito po yung aming lababo ilalagay. Then, meron dito. Thirsty kitchen. Ito guys is, pwede daw nilang laba-labahan, ganyan-ganyan. Tapos ayun, may terrace silang lalagay po dyan sa taas. Tapos ito, magpa-parking din daw siya ng tsinelas. Dito, kung makabili na sila ng tsinelas, ay pa-parking. Simple lang po itong aming bahay. Bali, ito po ay bungalow house. At thank you po kay Kuya sa pag-design ng aming bahay. Shout out kay Kuya. Ito po yung aming master bedroom. Ito po yung CR. Magulo ba? Dalawang kwarto siya guys. Ito yung isang room dyan. Yan, ito yung room ng baby nila pag nagkaanak sila. Charot. Itong bahay na to guys, ito ay pinagtulungan po namin ni Billy para po mabuo. Yan. At sana mabuo na nga siya. Kasi po, pag-uwi po niya ng June at saka pag-after po ng kasal namin, gusto po kasi niya mayroon na po siyang tindirahan. Kaya siguro pag-uwi po niya ng June, yan, tapos na tong bahay, meron na siyang titirahan. Yun. Sobrang init, no? Sana all may bahay. Ay, may bahay. Ano Kuya Jamar? Shout out? Okay ka lang ba dyan? Okay lang kayo mga kuya? Say hi to the vlog. Yeah, masasipag natin yung kuya. Kainit-init naman dito sa gusto. Ito guys is nalagyan nila ng terrace sa taas. Then meron din dito nakaabang. Parang terrace din ito, yan. Maliit lang siya, cute lang na bahay. Yung mukha lang malaki pero maliit lang. Then yung space dito is kulungan ni Peng. Kapag gawa kami ng kulungan dyan. Nag-asawa rin si Pe. Dito lang po yan sa sa likod ng bahay namin. Ito lang yung bahay namin. Bahay na ako. Ayan na. So kung kailangan niya ng ulam, magluluto ng ulam, sa kusina pa rin namin yan malamang. Kusina niyo pa rin ng bagsa. Oh, kumusta na ang ating pugita? Siya ng gata. Oh, nalagyan na daw ng gata. Ang sarap na. Parang recipe ni Kuya Glenn to Kuya Glenn. Sarap. Lahat na yun, Tay? Sayang lang din kasi hindi nabutan ni Mama, hindi niya nakita yung mga ganyan. Malapad mo yun na ganyan, no? Oo. Dalawin namin si Mama sa linggo, sama kayo? Kasi mag-birthday si Papa eh. Anong date mo? 7? 5 ngayon, 5. Mga linggo ng hapon. 8 na yun. Or gabi. Gabi kasi eh. Hapon eh. Ayaw din nila ng gabi. Ayaw mo ng gabi, Antay? Hindi rin eh. Ayaw kasi na ng gabi. Ako okay lang, di ako natakot. Kasi iba. Tapos diretso tayo kay Apong Dura. Naku, medyo malayo pa naman si Apong Dora. Marami tayong dadaanan. Hindi, dalawan din natin si Apong Dora. Maano kasi yung kay Apong Dora medyo mataas. Saka may mga patong pa. Oo. Matatapakan. Kumbaga yung, as in, matapakan mo lahat bago ka makarating sa kanya. Ayan, dali pa pa. Wala, ayaw niya na daw mag-handa. Huwag na daw maganda mo. Hindi siya ayaw niya na, siguro ayaw niya mag-celebrate ng kasi siyempre wala first time niya mag-celebrate na wala si Mama. Yeah, ayaw niya na, sabi niya, huwag na daw siya maganda-handa.
Siguro kakain na lang kami sa labas. Ganun. Labas ng bahay. Mag-imag-mag lang. Doon no, sa may payong mo. Doon lang. Kain lang kami ng hapunan. Barbecue siguro, gano'n. Ayan guys, iluluto daw ni Dana yung ating crab. Galingan mo, Dana, ayusin mo magluto sige, ano yung patunawin mo yan? Lagay mo na yung garlic. Garlic, dalhin. Abot mo kay assistant ka ni Dana. Ano lang po yung kwan? Lagyan natin na ng garlic powder. Sige, lagyan mo pa. Sige. Masarap yan pag madami. Mabango. Sarap oh. Sige pa. Tama na konti. Para sa sunod, Dana, ikaw nang tagaluto, ha? Hindi lang kanin na niluto mo. Kanin lang. Pwede na to, luto na. Sarap. Lutong lang to. Lutong Dana. Ayan guys, tikman na ni Dana ang kanyang niluto kung ano ang lasa. Sarap po. Yan. Sarap po. Very good. Yan guys, let's eat! Yan, sarap ng aming ulam. Sarap ng luto ni Dana. A few moments later. Panginoon po namin Diyos, salamat sa biyayang pinapalog mo sa amin. Basbasan mo ito magamit namin sa paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ng Jesus, ang laki ng kapatawligtas. Amen. Kain po! Kain po. Kain! Wala si Gigi. Sa ilog, si Gigi. Ay, naligo sila? Kami sinama ni Gigi Ilog sila? Ilog. Akin, sarap. Sarap na yun. Tikman ko. Sarap. May dalawa dyan. May dalawin ko. Tikman niyo. Hindi pa rin tikman. Sarap eh. Masarap yan. Masarap pa ng dela. Walang ulang sa tuloy. Ayun. Kasi nalo na. Antipasing masarap hindi. Oo, masarap. Ginataan ka. Masarap ng pusit. Paluto ni Dana. Ng pudir ka. Try mo yung pugitak sa Masarap na. sarap. Tingnan mo si Dali na gusto mo Ano mo lang yung kanyang sabaw-sabaw. Ang tayo masarap. Ito na handa ni Papa sa birthday niya. Mga pala. Bukan tayo ay. Agwi ko. Na naman. Nagkabo. Magdabo. Sabi ko daw kami guys, maglagay ng oregano. Hindi nakabuwak na matanggal ng punta. Amo ng ulo ko. Paano mo nabuksan yan ang tek? Sinagot mo. Sarap talaga ng bigay, no? Rekwan. Bitak talaga din. Pero pag sa palengke to, hindi namin may turod magbili. Tamang tingin lang. Ayun o, alimango. Magngila guys. Hanggang tanong lang kung magkano. Pag mahal atras, Pag sabihin, 450 po ang kilo. Balik na lang tayo kami. sa Galunggong, Bangus. Sarap sa bang to. Sarap kong pusay. Hindi mo daming nakain ng kasi. Hindi mo na kasi tikma bago ano. Si Papa nga ulit, kain ka na.
Masisilan talaga yung mga ano, sa side niya na. Instant plato sila. Mga kapatid ni Papa. Lab. Lalo na yung damamnok. Mga Ilocano, hindi magkain ng gulay. Wala ka yan. Walang naman. Magtanay, masarap magtanay, magtamlot. Yan. Sipsipin mo lang. Kaabot mo kasi. Kain gana na sa gana. Ay madinakit-kapit na. Nakakain din kayo sa inyo ng ganyan. Ganyan crabs. Ano ba kuha? Ay, kuha. Kape. Kape. Ganyan kalalaki? Alam ka. Grabe mo kayo. Oh, may laman ito. Yun lang makakain ng mga marami. Wala si Unis, dali naman ang nandito. Hindi ba kahangot? Wala. Si Unis. Sila sa taas. Naglaki si Daling. Si Eunice. Nag-itim. Hindi ma. Imagine mo si Eunice. Kaya nga. Ako si Unis din naman. Birthday na kami ng mamang dun. Diba? Sarap ng luto ni Dana. Dana, ikaw na tagaluto sa ng ulam ha. Luto ng kanin, maluto pa ko lang. Pag nagluto pa ako ulam, uwi na ako kami. Luto ko to. Kanina po. Ganyan? Kunyan, ilaw. Bigbigan mo tubig. Ayoko naman, mas okay yung ganyan kasi yung kwan. Ano, hindi na ako makakain. Sam- Basta pag Sino matikal, nagluto din sa kanan? Dana. Yung sana, ganyan sana. okay lang. Tingnan mo, yan yung gusto sabi kay Papa. Sa iba ayaw. Kasi matigas yung ano. Mahirap Dagdagan mo lang kainin. ng tubig. Kahit ako hindi na ako makakain pag yung katigas ng kanin. Adi pa daling ako? Yan mo na? Tao guys, tao crowd. Habang luto ni Dana. Tapos magluto ni Dana Bells. Ayaw na may ano. Salamat ka na. Ay, nang kwan. Limango. Yan, ito dalawa lang. Pero pag hindi tinagnan ni Tiligaya yung kumita mo. Oo nga. Susunod mo na siyang bigyan. Ang dai. Yan mga taga-dragon, malapit ng eleksyon. Handa na ba kayong bumoto? Double time yung mga ano. Ayan pa. Yung gabi, may gatugtong dito. May nag-alinggan. May kanain. May masarap ng tulong. Mga politiko. May masala mga tulong guys. Madila may tugturgan. Madila tal-tal na. Nagpatugtugan. Magdadangad. Magdadangad. Kailangan natin. Wala ko sa buhay. Hay! Nabsog naman nun. Thank you Lord sa blessing. Hindi tuloy yung pananghalian namin. Wow, sakar. Sa bakit Nabsog. Ano sa inyo? Eh paano pag ano? Maganda, ano sa inyo? Yaon guys. Gano'n? Ay, Bisaya pala yun. Ayan yung piyangay. Yung piyangay. Fiyaon. Gano'n? Ay, pagpangit. Ha? Idofia? Walang ngipin. Walang ngipin. Ano? Dalawang ipon. Dalawa ipon mo daw. Dalawa. Dalawang ngipin. Yung ano nila. Ano na nga yung piya pag marum-marum nyo? Magandang umaga. Maganda. Ha? Magandang araw. Magandang araw yata. Kaya pag marum-marum. Mayaman
sila sa F. Sa letang F. Sa letter F. Hindi mo gusto sa yung tali na. Dana, ay ano, Dalen. Nung nasa bundok kayo, yung pagkain nyo doon, 3 beses din araw-araw. Puro kanin din. Sa saging. Eh dito, pinapakain ka pa ng 3 araw sa ng 3 beses isang araw. May merinda pa. Ah, sosyal. Yan naman yung amo. Kay Auntie Ligaya siya nakatira ka. Si Dalen yung ating scholar yan. Kaya Tiligaya siya, tumutuloy. Kamusta naman ang pakikitungo sa ilang Ligaya? Matapang. Matapang? Matapang siya. Pag nagasaing ako ng madami, ba't karami ang sinain mo? Tanungin mo kasi kung ginanangin mo ko. And guys, hanggang dito na lang po ang aming episode ngayon. Sana nag-enjoy po ulit kayo. Ayan. Thank you so much! Thank you po. Bye. Bye po. Thank you so much po. Bye ka, Dalen. Thank you sa nagbigay ng Bye. alimango, saka pusit.